Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my cooking. Hi guys! Welcome back to my vlog. So it's cooking time. Alam nyo na miss ko pong kumain ng mango sticky rice. So naisip ko, instead of ordering from Thailand restaurant, why not try my own version, Pinoy version of mango sticky rice. And masarap naman po siya guys. So sa mga gustong matry ang version ko, please watch this video. So ito po yung mga sangkap or ingredients ko po sa aking mango sticky rice. So I only have 4 ingredients. So ayan po. So 'di ba season ngayon ng mangga. So isa sa mga naisip kong lutuin out of mango is ito nga yung na-miss kong mango sticky rice. So ang una po nating sangkap ay of course ang ating sticky rice or ang ating malagkit. So wala po tayong Thai rice, so I use the Pinoy malagkit. So ang measurement natin is 2 cups of sticky rice. Then 2 cups of first piga ng niyog, so worth 40 pesos lang po ang bili ko nito. Then, nag-set aside din po ako ng piga ng niyog for our toppings. So, para po sa ating pampatamis, I use the condensed milk. So, I use condensed milk kasi gusto ko mas creamier siya. But you can use guys the white sugar, okay? So, it's up to you kung condensed milk or the ordinary white sugar ang gamitin nyo, okay? And last but not the least, of course, our mangoes, Philippine mango. Okay guys, so alam natin na tag-season ngayon ng mangga. So of course, mas mura siya compared sa ibang months, diba? So ang bili ko lang nito is 80 pesos. Well, very affordable. Isang kilo ay 100 pesos. Yummy! So ito lang po yung mga ingredients ko sa aking mango sticky rice Pinoy version. So let's start cooking. So the first thing that we need to do guys is of course lutuin lang natin ang ating malagkit gaya ng pagluto natin ng kanin. So pakuluan lang po natin using of course water. Ayan, so luto na. So let's set aside our sticky rice. Maganda po yung malagkit na nabili ko kaya napakalambot niya. So next to prepare ay lutuin naman natin ang ating gata ng niyog. So nagset sa 2 cups, nagset aside pa po ako ng konti para sa ating latik. Gagawin kong toppings ang ating latik. Ayan. So pakuluan nyo lang po ng few minutes ang ating gata hanggang sa medyo lumapot na po siya. And then after that, ilalagay naman natin yung other ingredient which is yung condensed milk. Ayan. So, kung gaano kadami po yung condensed milk, it's up to you kung ayaw nyo po ng ganong matamis. So, okay na po yung 1/4 cup of condensed milk. And again, kung wala po kayong condensed milk, you can just put the white sugar. Serve as pang matamis nyo sa ating pinaka-sauce ng ating mango sticky rice. Okay? So, lutuin nyo lang until maging ano na siya, malapot na konti. Okay? Ayan, medyo malapot-lapot na siya guys. So, okay na to. So, masarap din na ilagay ang gatas para medyo creamy. Tayin na natin yung apoy. And then, habang nagbabubbles siya guys, punin natin ang ating malagkit. And then, let's put our malagkit. Ayan, ihalo natin.
para naluluto din siya sa apoy. Pero make sure na turn off na yung apoy, okay? Napakalagkit ng malagkit. Yung nabili kong malagkit, maganda. Talagang parang bagong ani. Kasi very sticky siya, saka very soft. Minsan kasi may mga malagkit na matigas, diba? Kasi yun yung parang matagal na. Ito, malagkit. Then, continuously mixing guys hanggang sa talagang na-mix well na natin at wala na yung pinaka-sauce niya. Kumbaga, yung thicken na talaga siya, okay? So, naisip kong pang toppings guys ay ang latik out of coconut milk pa rin, gata ng nyog. So, very simple to prepare lang ang latik natin. So, ito guys, okay na ang ating latik. So guys, let's put into plate. So, ayan, ang ating malagkit nilagay ko sa isang molder. Ayan, para maghugis bilog siya. Ayan, so nahirapan akong tanggalin. So sobrang sticky, malagkit niya, 'di ba? And then kumuha din ako ng dahon ng saging para Pinoy na Pinoy style ang ating mango sticky rice. And then ang ating toppings, of course, yung prepare natin na latik. So Pinoy style din yan kasi latik, di ba? So, very easy to prepare lang ang latik, guys. Akala nyo mahirap, pero no. Very easy lang. Lutuin nyo lang yung gata nyo. Ayan. So, napakasarap ng latik. Ayan. So, ping. Excited na bang lahat to taste? Yes. And then, guys, let's put our sliced mangoes. Alam nyo, matamis po yung nabili kong mangga, kaya swerte natin nakabili tayo ng matamis na mangga, okay? So, ayan, ready to serve, ready to eat na our mango sticky rice. But wait, there's more! Of course, ang ating toppings. So again, ang toppings natin ay yung fresh na coconut milk. Pero yung iba po, they can use as toppings yung nilutong gata with sugar or yung condensed milk. Pwede rin din po yun yung itoppings nyo. Pero ako, mas gusto ko pong itoppings yung fresh na gata po ng milk. Ayan. So, yan na po ang ating finished product. My mango sticky rice. Ayan guys, so sharing with you my mango sticky rice, Pinoy style. Ayan, so hope magustuhan nyo po ang aking version and matry it at home. So I always tell you, don't be afraid to experiment your recipe. Diba, malay nyo yung recipe na yun is magugustuhan pala ng yung family, loved ones, okay? So always try to experiment. So thank you guys for watching and see you again on my next vlog. Hope matry nyo po at home ang version ko ng mango sticky rice. For sure, magugustuhan po ito ng iyong family and loved ones. Instead of ordering sa Thai restaurant or sa ibang restaurant, why not try your own version of mango sticky rice? And itong video na to is also best for beginners who wish to try my recipe. Okay? So, thank you guys for watching. As I always tell you, I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So, I want to share with you guys my recipes in my own way. Hope kita ulit tayo on my next vlog and ingat po lagi. God bless. Bye for now. Bye.